Hindi nagpahuli ang syudad ng San Fernando sa pagdiriwang ng National Arts Month nitong Pebrero. Sabi nga, end with a bang, kaya bago matapos ng buwan, ikinasa ng City Tourism and Investment Promotion Office ang isang culminating cultural concert nitong February 24 na ginawa sa Giant Lantern and Tourist Information Center. Ayon sa tourism officer ng syudad ng San Fernando na si Ching Pangilinan, magandang pagkakataon ito lalo na't unti-unti nanunumbalik ang sigla ng sining at kultura matapos ang panahon ng pandemya. Maganda yung pagkakataon ngayon na makita kung paano bumabalik yung sigla ng turismo at ang suporta sa sining at kultura. Kanya meron tayong mga ganitong klase ng activity, no? Cultural concert kasama yung food and trade fair, no? Kung saan meron tayong pagkakataon na makikita yung mga kababayan natin, mga bisita rin natin dito sa syudad ng San Fernando. Present sa cultural concert ang iba't ibang mga artist na nakapag-perform na sa national at international scene tulad na lamang ni Elia Jane Tapnyo, Fevelin Bautista, Mark Joji Katakutan, Emer Bondok at Joanna Roman Garcia. Napakalaking privilege po nito to share my talent, lalong-lalo na po about sa ating culture. Siyempre, napakalaking pribilehiyo na makatungtong po sa stage and to sing with the other talents po and performer ngayong gabing ito. Nagpakitang gilas din sa konsyerto ang mga group performer mula sa Anak Bale-Baleyan, UA Coral, Systems Plus Foundation, Salin Lahi Dance Troupe at PHS Performing Arts. Hindi lang pagsayaw at pagkanta ang nagbigay saya sa cultural concert, kundi naipamalas din ang ganda ng tugtugin mula sa iba't ibang mga katutubang musical instrument. Tulad na lamang ng tinatawag na angklong na hindi na kadalasan nakikita at naririnig. Magandang paraan din umano ito para hindi lamang sa social media malulong ang mga kabataan, kundi magkaroon din sila ng talento at kaalaman sa kultura ng ating bansa. Feeling ko po, kailangan po nilang linangin po yung mga ibang talento po, kagaya na lang po ng mga sa historical po, kagaya po ng mga instrumento po. Minsan po kasi mas maganda po na nagpo-focus po tayo sa ibang bagay, hindi lang po sa social media po or sa ibang cellphone gadgets po, ganun po. Mas maganda po siguro may nalalaman po tayo sa iba po, like libro po, ganyan, may natututunan po tayo, ganun. May mga, mas magiging deeper po yung knowledge po natin about po doon. Dagdag pa ng performers ay makulay ang kultura ng ating probinsya, kung kaya't dapat lamang na ipagmalaki ito. Araw katingnyas na nitang dalaga, lawen ke pasa, nung ninuya, pikiling-kiling na itang buntok na. Pampanga is known for the parol po. So yung parol po is nagsisignificant po siya ng iba't ibang colors. So from that po, yung culture po natin, parang siya po yung nagbibigay color sa pagiging Kapampangan natin. Para sa Kapampangan artist at culture advocate na si Peter De Vera, kailangan magtuloy-tuloy ang mga ganitong programa at aktibidad upang higit na mabigyan diin sa mga kabataan ang ganda at halaga ng sining at kultura. Sana pahalagahan ang kultura natin at sining, no? So that our students, our young, will be educated at maging proud sila sa kultura nila, no? Itong mga ganitong klaseng mga okasyon ay nagkakaroon ng magandang parang pananaw sa mga kabataan natin ngayon at sana maging active ang lahat at hindi lamang ito during the National Arts Month, but we can have or we should have regular activities in promoting our culture and the arts. Samantala, hindi lang ang mga matang nabusog sa mga performances dahil nagkaroon din ng food fair na talagang mas lalong nakapagpasaya sa naturang concert. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.